Kagugbot sa pipila ka presinto na itabo kaganyang buntag. Nahitabo din sa Cotabato City atol sa pagboto sa BOL Plebisito. Nagkasinumbagay pa sa presinto ni Mayor Cynthia Guiani-Sayadi. Aniya ang report. Sa pag-abli pa lang sa butuhay, kahadlok na ang gibati sa pipila ka residente. Human nakita sa entrada sa Rojas High School nga polling center usab ang granada nga wala kabuto. Hinoon, dali kining na-disrupt sa Explosive Ordnance Division. Wala lang siyang pin. Putol na siya, wala siyang pin. Yung parang atis na granada nga, yung parang lumang style na granada. So, hindi niyo nakita sino naglagay? Wala na kasi wala na, parang nandiyan na yata, matagal na siguro nandiyan mga kasi pagdating ko to mga alas 6 ko nakita yung granada diyan eh. Nadilatar usab ang pagboto sa pipila ka polling center kay kinahanglan pang i-check sa otoridad ang lugar alang sa seguridad. Sa monitoring sa COMELEC, pipila ka teacher ang nag-back out isip mga Board of Election Officer. Busa, daling nag-fill in ang kapulisan. Sa eskwelahan asa nagboto si Mayor Cynthia Guiani-Sayadi, kireklamo sa usa ka botante ang teacher nga gibutang niini ang yes nga no man kuno siya, butang nga gikompronta sa mayor. Sabi niya yes. Sabi ko no, naglalis kami dalawa doon. Sabi niya ito sana ang gayahin ko. Basta nang sabi niya sa akin yes, isulat niya na doon. So nilagay niya ma'am yes? Siya na naglagay. Sino ma'am? Yung, So nahulog yun sa babae balota o doon sa wala? loob. Niya sa inyo na nandito yung ibinoto niya, bakit pinilit mo pa rin siya ipahulog yung balota? Hindi po, attorney, kasi po binasa ko po sa kanya, sabi ko ganito. Hindi ba sila? Sabihin mo. Sabi ako doon, nagulo ako, sabi mo yes, ikaw na nagsulat ka doon. Ma'am, Sa ilang beses ako nagsabi sa'yo no. ma'am, kung nakita ko Hindi po, ako naniniwala. billahi po, attorney, kung nakita ko po yung Hindi, no, pero dapat, alam mo na nagdiskusyon na kayo, hindi mo na pinapalitan mo yung balota o kasi kundi po, kaya. nakita niya po yung pagsulat ko po ng yes. Ma'am, kasi nakita ko yung wali. Sabi ko sa akin yes, sabi ko no, ako sana yung yes. Ma'am, hindi po Nangyari mali. po yun, yakin po yung wali. Ay, hindi, kasi nandito na to ngayon, nagko-complain siya. Bakit ganon? Ma'am, ipapalit ko po yung akin. So, pinalitan mo, nahulog mo. Hindi po, madam, ma'am, ipapalit ko po yung akin na boto po sa kanya po. Sige na ma'am, pagbigyan niyo na po ako, ipapalit ko po yung boto ko para po maging maayos na po, attorney. Apan wala pa naman ang konfrontasyon, nagkagubot na gawa sa presinto, diyang nasakpang dunay mga flying voters nga nakasulod sa lugar. Usa kanila, minor de edad pa, nga nagpailang sakop sa MILF. Taga-Bagwa siya. Kaya nga nakilala siya, hindi siya taga rito. Inutusan daw siya ni, sinong Ustads? Sino nagutos siya? Ustad Nasir. Ustads Nasir daw. Sa gawa sa compound, nabalita usab nga nagkagubot. Busa ang mga residente nga naasulod sa polling center nangatkat aron mo rest pa kuno sa ilang mga kaubanan nga gipangkulata. Doon ang pamilya namin, sir. Hindi pa makalabas doon. Hindi kayo makalabas? Bakit? Ang gulo daw doon, no? May nag-text ba na? Ano nasa? Puntaan na lang kami, sir. Nandiyan ang bahay namin, sir. Luyo sa mga kagubot, nadayon gyapon ang plebisito sa Cotabato City. Apan gikapungot sa mayor ang hitabo. The only thing that I could ask the voters is for them to go out. Nakikita na ninyo ang nangyayari sa atin. Go out, exercise your right to suffrage. Kauban si Mel Colmenares sa kamera.
Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.